suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Yes, at muli tayo po ay mag-aaral ng salita ng Diyos. Ayan, sa programang ito. So, ang Book of Leviticus po kasi, ito po ay about offerings or sacrifices na po. Kasi kung ititingnan po natin, yung Book of Leviticus, ito ay, sabi rito, unang-una, makikita natin dito, the correct way to sacrifice. Pangalawa, the burnt offerings. Pangatlo, the grain offerings. Pang-apat, the peace offering. Pang-lima, the sin offering. Pang-anim, the guilt offering. And pang-pito, the offering for the firstborn. So, ayan. Tayo po ay nakafocus ngayon sa Leviticus chapter 6 verse 8 to 13 na kung saan ito po yung burnt offering. Kaya yung ating aaralin ngayon is about the law of burnt offerings. Ayan. So, may basa po tayo sa Leviticus chapter 6 verse 8 to 13. Ayan. Basahin ko po. Sabi rito, then the Lord spoke to Moses, saying, command Aaron and his son, saying, this is the law of the burnt offering. The burnt offering shall be on the hearth upon the altar all night until morning, and the fire of the altar shall be kept burning on it. And the priest shall put on his linen garment and his linen trousers. He shall put on his body, and take up the ashes of the burnt offerings which the fire has consumed on the altar, and he shall put them beside the altar. Then he shall take off his garments, put on the other garments, and carry the ashes outside the camp to clean place. And the fire on the altar shall be kept burning on it. It shall not be put out. And the priest shall burn wood on it every morning, and lay the burnt offerings in order on it, and he shall burn on it. And the fat of the peace offerings, a fire shall always be burning on the altar. It shall never go out. So, basahin din natin sa Tagalog para mas malinaw. Yan. Sinabi pa ni Yahweh kay Moses, sabihin mo kay Aaron at sa kanyang mga anak
Ito ang tuntunin tungkol sa handog na sinusunog. Kailangang ilagay sa altar ang mga handog na sinusunog at dooy hayaang magdamag na may apoy at na nagniningas. Magsusuot ng damit na lino at salawal na lino ang pari at aalisin niya ang abo ng sinunog na handog at ilalagay sa tabi ng altar. Pagkatapos, magpapalit siya ng kasuotan at dadalhin niya ang abo sa isang malinis na lugar sa labas ng kampo. Ang apoy sa altar ay dapat panatilihing nagniningas. Ito ay dapat gatungan tuwing umaga. Iyahanay sa ibabaw ng gatong ang handog na susunugin at ang tabang sa handog pang kapayapaan. Kaya ang laging may apoy sa altar at hindi ito dapat pabayaang mamatay. Yan. So, pansumandali po tayo manalangin. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat. Muli, sa gabing ito, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, dinadakila ka namin, niluluwalhati ka namin. O banal na Espiritu, samahan niyo po kami, sabayan niyo po kami. Ikaw po ang mangunang magharit kumilo sa bawat isa. Buksan niyo po ang mga puso at isip, maging ang spiritual na mga mata at tenga upang maunawaan ang inyong mensahe sa gabing ito. Panginoon, ikaw na ang makita at marinig. Wala po akong galing, alam at karunungan. Lahat ng ito ay nagmumula sa inyo. Panginoon, wala pong maitataas at mapapapurihan, kundi ikaw lamang. Kaya dapat lamang naming ibalik sa inyo yung may paggalang ng lahat ng papuri, pagsamba, pagdakila at pasasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ayan. So, ito po yung ating binasa about law burnt offerings. Ito po ay yung batas or tuntunin na ibinaba ng Panginoon kanino? Kina Aaron at sa kanyang mga anak. Kasi po sila po yung lahi ng mga Levita. No? Sila yung Levita, sila yung mga lingkod ng Diyos. Po, sila yung mga pari. No? Sila po yung mga tinitrain para maging pari. Yung lahi ni Aaron. So, ayan. So, ibig sabihin, ano ba yung batas? Sabi dito, yung batas, ito yung sistema ng mga tuntunin na kinikilala ng isang partikular na bansa o komunidad bilang kumukontrol sa mga aksyon ng mga miyembro nito. At maaaring ipatupad nito pamamagitan ng pagpapataw ng mga parusa. Ayan. So, yan po yung batas. So, noon pa man, kahit na sa mga pari, no, meron ng batas ng Panginoon, no, na dapat nilang sundin, no. So kaya nga ano ba yung matututunan natin dito sa aral na ito? Kasi minsan o madalas, no, pag nababasa natin yung yung patungkol dito, ano ba naman to? Sa mga pari lang naman to, di ba? Yan yung iisipin natin. Pangpari lang yan, hindi. Anong ano ko diyan? Anong paki ko diyan? Parang ganoon, no? Pero dito meron tayong matututunan. Yan. So, ano nga ba? Ano nga ba yung matututunan natin dito? What should we learn about burnt offerings? Ayan. Number 1, we should offer with a correct attire. You know, we should offer with a correct attire. Paano we should offer a correct attire? Ibig sabihin, no? Kaya sabi nga, sa mga pari lang yan, no? Kung titingnan natin, sabi nga doon, no, yung sa verse 10a, and the priest shall put on his linen garment, and his linen trousers he shall put on his body. So, sabihin natin, sa pari lang naman yan, no? Yun lang. So, kailangan malinawan natin kung ang pari nagsusuot ng proper attire o correct attire, dapat bilang Kristiyano, no, sa ating pagpunta sa ating simbahan, no, dapat pala ganun din tayo, no. Kumbaga talagang kapag nagsisimba tayo, yung tamang pananamit na pangsimba ang susuot natin. Di ba? Kumbaga, pagpupunta ka sa meron kang meeting sa presidente, alam nga namang pupunta ka ron nakasuot ng pambahay.
Siyempre, kapag presidente, magde-dress to kill ka. Dress to kill, no? Ibig sabihin, maayos na kasuotan. Hindi naka-short, naka-tsinelas, o naka-sando, no? Kasi minsan, parang ginagawa lang nating simbahan, no? Kasi nga, yun yung nakasanayan po sa dating relihiyon. Bilang Kristiyano, maunawaan natin na ito yung mensahe ng Panginoon. Kung ang mga pari merong tamang kasuotan, dapat tayo bilang Kristiyano na mananamba, magsuot din ng tamang kasuotan. Hindi po ba? Hallelujah. So, yan yung una nating makikita rito o matututunan natin, no? Na hindi lang pala pari. Ibig sabihin, pati tayo na mga nagsisimba. Kasi, saan ba tayo pupunta? Sa simbahan. Sino ba yung nandoon? Sino ba yung pinupuntahan natin doon? Walang iba kundi yung hari ng mga hari. Sabi, kapag kahari ang pupuntahan mo, alangan naman nakapambahay ka lang. Di po ba? Siyempre, pupunta ka ron ng maayos. At siyempre, nakaligo, presentable. Di ba? Ganon. Hindi tayo pupunta sa simbahan ng siyempre, nakakahiya naman yun. So, dito pa lang nakita na natin yung batas sa mga pari. Ibig sabihin, ito, ganon din sa mga uma-attend ng simbahan. No? Kung sila, bakit sila ang inuna ng Panginoon na bigyan ng batas na kailangan merong tamang kasuotan. Ibig sabihin, sila yung magiging modelo natin. Hindi po ba? So, bilang modelo, kailangan nilang gawin yun. No? Halimbawa, mga pastor, kailangan formal ang kanyang kasuotan kapag nagpipreach. Hindi naman pwedeng naka-short or naka-t-shirt lang, di ba? Pero kapag preaching sa simbahan, kailangan talagang nakasuot ng formal, no? Kasi bakit? Ano ba ang mga pari o ang mga pastor? Ano ba 'yan? Yan yung mga mensahero ng Panginoon. Di po ba? Kaya kailangan pag ikaw ay magbibigay ng mensahe, kailangan maayos. Di po ba? At gayon din sa ating mga nagsisimba, kailangan yung ating kasuotan talagang presentable. Di po ba? Kahit nga sa Katoliko, no, binabahan na rin nila yung mga ganyang patungkol sa tamang kasuotan kasi madalas may nagsisimba naka-spaghetti, naka-short, short na talagang short na short. Kaya yung iba hindi makapag-concentrate sa pagsisimba kasi bakit? Na-attract, naagaw yung attention, naagaw. Di ba? Kaya kumbaga hindi makapag-concentrate. Hindi si Lord ang mapupuntahan kundi sino? Yung mga nakasuot ng nakakatukso. Di ba? Kaya kailangan na kapag tayo nagsisimba bilang mga Kristiyano o mananampalataya, sino ba yung pupuntahan natin sa simbahan? Walang iba kundi ang hari ng mga hari, ang ating Diyos. Amen? Then, pangalawa, ano ba yung makikita pa natin o malalaman natin? Pangalawa, we should offer to clean our iniquities. Siyempre, yan, ulit, ulitin ko, we should offer to clean our iniquities. Ibig sabihin, kaya tayo pumupunta sa simbahan, no, para i-offer natin o i-alay natin yung ating sarili, no, para dahil nga sa buong sanglinggo nakagawa tayo ng kasalanan, no, ano ba yung iniquities? Ito yung mga kasalanan na gagawa natin, kay maliit man yan o malaki o marami man yan, no, okay, konti man yan, no. Kaya tayo na uma-attend, no, para magpalinis. Di po ba? Kaya nga ganoon no, na kaya lang minsan nasanay tayo noon, no, na kapag tayo nagsisimba, iniaasa na lang natin sa pari yung yung ating kasalanan. Pero hindi yung gusto ng Panginoon, no, yung sarili mo, no? Kasi bakit ka nga pumunta doon?
sa simbahan, oh, para harapin ang hari ng mga hari. So, bakit ka na doon? Para siyempre ibigay yung mga problema. Pero bago 'yun, kailangan muna natin magpalinis. 'Di ba? Yun eh. Kadalasan kasi nasanay tayo pagdating sa simbahan, puro bigay lang ng problema, no? Hindi nagpapalinis. Yun ang problema. Kaya nga dito makikita natin bakit to clean our iniquities. Kasi sinasabi sa verse 10, 10b, sabi ito, and take up the ashes of the burnt offering which the fire has consumed on the altar, and he shall put them aside beside the altar. Then he shall take off his garment, put on other garments, and carry the ashes outside the camp to clean place. So, ibig sabihin, no, yung pagkatapos kasi magsunog ng mga pari, no, ang ginagawa nila, no, nililinis nila yung altar, no. Ibig sabihin, matapos sunugin yung kasalanan, no, kasi nga ano yan, burnt offerings yan eh, no. Yung sin offerings, no, lilinisin. So, ibig sabihin, yun yung example na sa ating mga mananampalataya, no, kaya natin inialay yung ating kaya tayo pumupunta para ialay yung ating mga kasalanan, magpalinis. Ganon din yun, no, na kailangan linisin din natin, no, yung ating mga sarili. Ibig sabihin yung inner natin, no, hindi lang yung panglabas, yung kalooban natin, no, upang malinis. So, yun yung makikita natin diyan, ano, na halimbawa. Kasi kung bakit paano pinakita na yung pagkatapos sunugin yung mga inialay, kailangan linisin. So, ibig sabihin, pinapakita sa atin na kapag inialay natin yung ating mga kasalanan, no, lilinisin yan ng Lord. Amen? Si Lord mismo makapaglilinis nun. Amen? Hindi natin kayang linisin yan, si Lord lang. Kailangan talaga i-offer natin, no, yung ating sarili para malinis yung ating mga pagkakasala, maliit man yan o malaki. Then, pangatlo, ang apat agad eh. Yan. We should offer at the center of the altar. Ayan. We should offer at the center of the altar. Ibig sabihin talagang mag-offer tayo sa gitna. Sino ba yung nasa gitna? Sino ba yung center ng church? Walang iba kundi ang Panginoon. Kaya 'di ba pagka tithes and offering, 'di ba, nasa gitna yung offering box. So nasa gitna. No? Kasi ganun din yung yung sa noon sa panahon ng mga Israelita, no? Sabi nga sa verse 9b, the burnt offering shall be on the heart upon the altar all night until morning, and the fire of the shall be kept burning on it. Ibig sabihin na on the heart, pag sinabi on the heart, nasa puso, nasa gitna. So kaya nga yung kung mapapansin natin, no, kapag may nagta-tithes and offering, no, na merong offering box nasa gitna. Doon pumupunta, doon nilalagay yung offering. Di po ba? So, malinaw na malinaw sa atin na kailangan sa gitna. Pero sino ba yung nasa gitna talaga? Walang iba kundi ang ating Panginoon. No? Siya yung center of the church. He is the King of Kings. Kaya nga tayo pumunta doon eh. Hindi yung katabi mo ang pinuntahan mo, o hindi yung si crush mo ang pinuntahan mo, kundi ang Panginoon. Bilang mananampalataya, kailangan maunawaan natin yan na napakabanal ng ating ginagawa tuwing linggo. Hindi lang ito parang meeting place, no, o tagpuan, no, para kilig moments, hindi po 'yun. No, napakabanal po nito. Hindi ito basta-basta. Kaya nga kung mapapansin natin, no, yung mga kaparian noon, panahon ng sa mga Israelita noon, talagang may batas ng Diyos. So, ibig sabihin,
kung may batas ang Diyos sa kanila, sila yung ating tinitingnan, sila yung ating modelo, no? So, ibig sabihin, dapat ganun din tayo. Amen? Kasi once na nakita natin, halimbawa, pari, halimbawa, makikita natin sa simbahan, di ba? Malumanay magsalita, ay, di ba? Malumanay magbasa ng Biblia, ganyan. Pagkatapos ng simba, ang bawa na-invite na blessing, yan, blessing, no, yung bawa, blessing, house blessing, o kaya business blessing, okay, andin yan, di ba? Ganun yan. Pagkatapos nun, uupo na yan sa hapag kainan, no? Makikita mo, magugulat ka na lang, umiinom ng alak at sisigarilyo. Ano magandang doon, halimbawa. Kasi bakit ko nasabi yan? May nakita talaga ako. Nakakatabi ko pa. Kaya, kumbaga, bilang lingkod ng Diyos, no, o pari, isang magandang halimbawa dapat, no? Kailangan makikita sa pamumuhay natin, no? Maging halimbawa tayo, tamang halimbawa. No po? Kasi sino ba yung nasa gitna ng church? Walang iba kundi ang Panginoon. Kaya dapat kung sinusunod natin yung pinapagawa ng Panginoon, no? Na bilang mga lingkod ng Diyos, sa atin mismo makikita ng ating mga kongregasyon na yung magandang halimbawa. Hindi lang sa loob ng simbahan, kundi maging sa labas, no, sa ating pamumuhay, yun. Di po ba? Kaya sabi nga, we should offer at the center of the altar. Sino ba yung nasa center? Walang iba kundi ang Panginoon. Kaya kailangan talagang malinis yung ating pagkatao. Amen? Then, ang pinakamahalaga sa lahat, no? Yan, panghuli. Yan. Number 4, we should offer continuously to God. Continuously. Ibig sabihin ng continuously, tuloy-tuloy. Hindi pa hinto-hinto. No? Pag tayo nag-aalay. Kasi bakit? So, mapapansin natin dito, no, sa verse 9, sa verse 12, at sa verse 13. Paulit-ulit. No? Alin ang paulit-ulit? And the fire on the altar shall be kept burning on it. It shall not be put out. Verse 9C yun. Sa verse 12a, and the fire on the altar shall be kept burning on it, and it shall not be put out. Pareho. And panghuli, verse 13, a fire shall always be burning on the altar. It shall never go out. So, iisa lang ibig sabihin, no? Tuloy-tuloy. So, nakikita natin dito, no, bakit bakit paulit-ulit na binanggit ng Lord ito 3 beses na yung fire na ito, no? Always burning, no? Ibig sabihin, binibigyan diin ng Panginoon yung fire, yun sa sarili natin, no? Na kung tayo mag-over sa Panginoon, no, continuously, na laging nag-aapoy, hindi namamatay ang apoy ng pananampalataya sa Panginoon, no? Hallelujah. So, no? Ano ba ito? Yung dapat natin i-offer sa Panginoon. Matagal nang alam ng iba to, o ng karamihan, no? Yung 3 T. Ano yung 3 T na ito? Time, talents, and treasure. Yan. Yan yung talagang dapat continuously na inaalay natin sa Panginoon. Anong continuously? Araw-araw, our time. Araw-araw, may 24 hours tayo. Paano natin yan dinidivide? Paano natin yan minamanage yung ating oras? Sa isang araw ba may oras tayo sa Panginoon? Napakahalaga, no? Araw-araw meron tayong connection sa Panginoon. Paano connection?
Para din tayong ano ilaw. Yan, ilaw, no? Para tayong ilaw? O ibig sabihin, kapag lagi kang nakakonect sa Panginoon, lagi kang maliwanag. Lagi, di ba? Laging maliwanag. Lagi kang may power. Hindi ka pwedeng lapitan ng kaaway kasi bakit? Nagniningning ka, nasisilaw sila. Ano pa? Hindi ka nila pwedeng hawakan dahil mainit ka. Nagpa-fire nga di ba? Para God is in you. Kaya hindi ka pwedeng basta-basta niya lapitan at hawakan. Katulad sa isang ilaw, di ba? Pag lagi ka naka-connect, pag naka-switch on, naka-connect ka sa main source, main power. Wala iba sa ating spiritual, no? Naka-connect tayo lagi sa Panginoon. Kaya nga dapat continuously, araw-araw, hindi lang tuwing linggo. Hindi lang tuwing may prayer meeting. Ibig sabihin, araw-araw. At time. Maging yung talents natin, no? Yung talento. Tuwing linggo lang ba yan dapat tuwing Sabado, Linggo, pakita sa Panginoon, no? Sa Panginoon dapat talaga yan, yung talents na yan, hindi sa tao. Kasi merong iba, yung talents nila, glory to me, hindi glory to God. No? Paano glory to me? Mga performer, hindi sila worshiper. Dapat bilang lingkod ng Diyos, maging worshiper, not a performer. Kaya yung talent na yan, napakahalaga rin yan, no? Kaya nga kasama yan, no? Yan yung inaalay natin. Kaya kailangan kung tayo mag-aalay, no? 100% para sa Panginoon, hindi para sa mga congregation, kundi sa Panginoon. Amen? Aming mga praise and worship, iba no? Bakit? Kasi diyan galing si Lucifer, no? Naging si Satan. Praise and worship siya Kaya maraming praise and worshiper ay nabibiktima rin. No? Katulad ni Lucifer na naging si Satan. Kaya kailangan i-offer natin yung ating talent, walang iba kundi sa Panginoon lang, hindi sa mga tao, hindi sa mga congregation. Kasi bakit? Glory to me yun, hindi glory to God. Amen? And yung pangatlong T, walang iba kundi yung treasure. Yan yung ano ba yung meron tayo? Ano ba yung kakayanan natin? No? Ano ba yung kayamanan natin? Wow. Na pwede natin isakripisyo para sa Panginoon. Kasi bakit? Totoo lang, hindi naman kailangan ng Panginoon yan. No? Kailangan yan sa church ng Panginoon. Amen? Doon yan ginagamit. Maraming pinagagamitan yan. No? Kuryente, tubig, kung nangungupahan, bayad sa upa, church, di ba? Maraming, yung maintenance, ano pa, yung mga pakain sa mga kids, sa children, no? Yan, merong mga ganyan. Tapos sa mga praise and worship, yan, meron yan. No? Doon po yung ginagamit. Kaya napakahalaga po na huwag nating kalimutan yung treasure natin. No? Kasi bakit? Kanino ba galing yan? Kay Lord din naman galing yan. Paano kay Lord galing? Yung ating lakas, karunungan, katalinuhan, sa Kanya nang galing. Amen? Kanya nang galing. Kaya huwag natin sabihin dahil sa akin yan, dahil kung hindi ako masikap, hindi ako masipag, diba? Hindi po yun. Dahil yan sa biyaya ng Diyos. Kaya kailangan yung treasure natin, no? Dapat lagi nating isasakripisyo, no? Sa Panginoon. Dahil bakit? Magugulat ka na lang pagka yan ay ibinalik ng Panginoon. Ranas na namin yan ilang beses na. So, yan po kaya nga yan po yung napakahalaga, no? Yung pang-apat na yan. We should offer continuously. Tuloy-tuloy. Walang humpay.
no? At sinabing walang humpay, hindi ka titigil, hindi ka magsasawa, no? Tuloy-tuloy lang. Yan ang gusto ng Panginoon na lagi tayong mainit sa Kanya. Nagpa-fire, no? On fire lagi pag-serve sa Kanya. Kaya, ayan, no? So, naunawaan po natin yung burnt offerings, no? Ito yung law of burnt offerings. No? So, yan, yung natutunan natin about the burnt offerings. So, bilang mga Kristiyano, dapat malaman talaga natin na ito po yung ating conclusion. We Christians should learn that we should offer with correct attire. Secondly, we should offer to clean our iniquities. Thirdly, we should offer at the center of the altar. And last, we should offer continuously to God our time, talents, and treasure. So, yan. So, yan po yung the law about burnt offering. So, nawa, meron tayong natutunan sa araw na ito, sa gabing ito, at nawa, hindi lamang ito natutunan ng bawat isa, ito ay maibahagi rin natin sa iba. Sige po, tayo po ay manalangin. Hallelujah, hallelujah. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Panginoong Yesus, Hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos. Panginoon, mga Panginoon, maraming salamat po sa inyong aral, sa inyong katuruan, sa gabing ito. Hallelujah. Salamat po sa pagpapaunawa ninyo sa amin. Kung noon ay hindi namin naintindihan ang binabasa namin na ito, pero dahil sa inyong karunungan, Panginoon, sa inyong pagpapaliwanag sa amin, hallelujah, ito ay naunawaan namin na kahit ito ay luma na, panahon pa ng mga Israelita noon, akala namin hindi yun lang ang ibig sabihin, pero Panginoon, dahil sa inyong pagtuturo sa amin, naliwanagan po kami at naunawaan namin ang inyong mensahe sa aming panahon. Hallelujah. Kaya nga salamat po dahil naunawaan na namin at naintindihan namin na napakahalaga pala ng pagbabasa ng Biblia na kung saan binababa mo sa amin ang inyong mensahe. Panginoon, nawa, dalangin ko, Panginoon, sa bawat isa ang kapayapaan, pagmamahalan, pagsusunuran, at pagkakaisa. Lord, nawa, lahat ng inaral ng bawat isa ngayon, natutunan ng bawat isa ngayon ay maibahagi rin nila sa iba. Kaya nga, Panginoon, maraming salamat at kaya binabalik namin sa inyo ang lahat ng papuri, pagsamba, pagdakila at pasasalamat sa natatanging pangalan ni Jesus, aming Diyos at tagapagligtas. Amen and amen. God bless you all.